Okay. Sugas motor eh. Nihog yun, makalusot. Complete eh, success. Madumdum mo, kapag gede eh. Sa'yo, masagot ng tao na siguro doon. Pangutan na, ikaw po. Wagi, dua-duha ba? Sure, gede. Ikaw na nalas tungod sa Dayton. Dayton ni ma'am. Kata mo ka-deliver naman? Ikaw duha ron, pero nalimot na ikaw. Nalimot ka? Tapos nakuha mo nga Dayton nas gate. Eh, Ha? nas gate. Dali Dayton ito rin? Kung akong gibasa ang katong gate ba? Nabi Dayton eh. Katong gate nga nable? Itong mo sa close. Pero gamay na siya. Maraki. Alambre lang ang gate. Yung giahak ng gitaan eh. Wala ito ni katawang babae. Pero Dayton eh, ma'am. Ito. Anong tayo no? Hindi na kitang saga. Tayo, Lear. Ako ka ng Timex. Ang katong gagmay. Sales brand ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ilaw, tagi ito pa doon? Ari eh, pilit. Pili doon? Oo. Ba? Pamadawi. Nasuwate. Argo rata na kilit saka. Umato kay ilaw, padungan ako doon ba? Iya po kurma na nila. Ha? Iya po kurma. Gitang-tang ang camera skillet. Wala ka nagtikling ha. Taas kayong ligi. Tanawang ligid ba? Asa man eh? Ato, ito yung kadua. Kanay pa doon. Ilaw mo na sa bridge sila. Kana para asan po na po? Kana ilaw, surayanan. Suroy? Oo. Nagkana lagi surayanan. Oo. Ano, nagirek sa mga. Wala mo dia? Eh pag diyan na po natin? Nayusahin mo namin. Nayusahin ng roving na ng masitong. Pagdungo ng mga huwag. Saka na tayo sa New Bridge. Uy, spot na. Nakuha po ng traka din nagtrabaho eh. Signal na ko nga. Ngayon to siya, nisod, hindi masod to siya. Sunod lang. Taxi di eh. Nagbasis, ganyan taxi gila. Gusto yung gilog kasada. Sunod sila auto na ako ni signal. Tratado rin ang mga taxi pa. Hindi kayo palupik. Mura makakuha noon lagi. Saan na board? Gabo? Ibu ano? Mura kuhan man. Ang dawi. Mga pispan na na bro no? Oo, pispan. Pispan eh. Pispan na rin eh. Yang mahal hindi akong isda.